Anong gagawin natin doon? Sige na, Andres. Kahit ilang minuto lang. O sige. Uri maditay na tarakay, basta nalaintay nga dumiskarte. Baga kinayat na ka lang ni bakit mo tiam muna da sarili mga kalkalapaway. Agawid ka lang na, sakti mapongok mo, kunak kanyam. Noong tanak, ready lang met sa nga pulo nga botos ti mapuho kanyang. Pang may sa kagudwa kisbit lang ti capacity na di kagawad. Mapangkadyo tindanan, amok nga plinano yun ni baka jay. Ano may pagbagam dito kagawad? Nag-good morning ng tao na kayo yung gamot din eh. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Saan ka pupunta, Andres? Uuwi na. Mas ka nga dyan. Hindi ako aalis dito. Doon muna tayo. Bakit? Anong gagawin natin doon? Gusto lang kita makakwentuhan. Sige na, Andres. Kahit ilang minuto lang. O sige. Pero saglit lang ha. Huwag kang kabahan. Ako bahala sa asawa mo. Kung gusto mo magmerienda, Andres, libre kita. Hindi ako nagme-merienda. Kape lang ako. Kontento na ako doon. Ay, mahilig ka ba sa kape? Oo, bakit? Nakakailang kape ka sa isang araw, Andres? Minsan 8. Pero minsan, 9. Pero kadalasan, maabot na 10. Ay, grabe ka naman, Andres. Buti nakakatulog ka pa. Oo naman. Yung ang kape ang papatulog ko eh. Ay, ganon. Buti hindi ka nervyoso. Matakaw ka sa kape eh. Ako, nervyoso, nipotok ng baril, hindi man lang ako nagugulat. Hala ko ba, Andres, hindi ka nervyoso? Hindi nervous ang tawag doon. Nagulat lang naman ako. Anong iningiti-ngiti mo dyan? Pwede na siguro yun. 3 minuto na tayo nag-uusap eh. Sige, kang ka na. Andres, sa susunod ulit ha. Wala nang kasunod. Pinagbigyan na kita eh. Konting-konti na lang mahuhulog din yung loob mo sa akin, Andres. Nakaw. Di man na tinawag nga taon. Na, kumusta kagawad? Kais lang mo ta, si kanay. Kahit kastoylat ta kagawad. Mapampansin ko na may tatabuk mo tata. Talaga ba at pag ikaw? Win kagawad. Ngamin na di dating nga pokis kipwa. Kasla di ngay kalapo nga magmag na. Kunay mo takal kalapaw nga magmagnan ba at nagkaro ka mo tayo. Isusuguro kinayat na kanibakit mo. Ngamin, correct todo. Madiyo siguro problemahin ti paglinungan nyo ya. Madinsamit tatan ba at pag tritripan nagsamit tayo. Ano nga trip pa di kagawa? Agibagbaga alat ti paypay so. Apay, anati nakayatan na kanyam ni bakit mo. Siyempre ati pagka-gentleman tayo. Uri maditay na tarakay, basta nalaintay nga dumiskarte. Ay, SJ. Baga kinayat na ka lang ni bakit mo tiam muna da sarili mga kalkalapaway. Baak, makalhalata ka. Agawid ka lang na. Sakti mapongok mo, kunak kanyam. Kida kanyam makagawad noong tanak. Ready lang met sa nga pulo nga botos ti mapuho kanyam. Unay mo ni Baak. Kano mo nagkaungat kanyam? Baka mabising ka. Medyo karkaro dugod ko dati chan ko kagawad.
Kaya mga ka lang ti biswit kin soft drinks ita. Ay, madi mabalin kanyak ti soft drinks kagawad. Kutunin ay buksit pud ta. Mabalin arak lagtan kagawad. Kaya mabalin ah. Manang, may samang pa lang atubay to tata. Ilistam kanyak para kinibaat. Ay, paspay lang tubay to kanyak kagawad. Mabalin pulang kabayo pa lang. Hay na, kaya mabalin ah. Si Kapay. Manang, may saman nga pulang kabayaw, listam kanyak. Mabitin ak may sa kagawad. O sige, Manang, iduwa maon. Kagudwa kay ti capacity kagawad basta pulang kabayo. Kagudwakis lang mo gaya. Ano? Kagudwakis? Nagadaon. Madim sa amin kayat kagawad. O sige, madilatam. Naku. Ay, madya. Manang, ikamampay lang ni Baag ti kagudwakis, listam kanyak. Ayun gan kagawad. Ada nalipatak. Ah, mukaw. Pulutan. Nice. Manang, kamampay lang ti pulutan ni Baag, listam kanyak. Haan nga pulutan kagawad. Anagod tinalipatam. Ni Andres kagawad. Naibaga na namin kanya katay nga makain inumit lang sunat ti pulang kabayo. Kaya pa maso na Baag, tadwa kay nga uminaw. Sigurado ka kagawad. Ay, wala. Wen, Baag, nagpiksa kayo kanyak. Kaso, pang may sa kagudwa kisbit lang ti capacity na ating kagawad. Ano? Kagudwa kismet lang? Kagudwa kanyam, tapos kagudwa kanya na? Tama ka, di kwentam kagawad. Mabalin. Uri kagudwa pa'y lang. Kida kanya makagawad. Amumit na Andres, matampuhin na jay. Hoy, sige latan. Manang, ikamante, may isang akis nga pulang kabayo ni Baak. Listam kanyak. Ikamlata pulutan dang. Kagawad, agyaman ak, nagsimpit ka nga talaga. Pakalupit nyo talaga. Baak Andres. Oh, yo, stata kami lang makainom ni Andres di pulang kabayo after 3 years. Wow. Di masay. Nagkautang pa'y tao. Busay. Kagawad, good morning. Andres, pangasain. Mapangkaditindaanan, amok nga plinano yun ni Baak ajay. Ano may pagpagam dito kagawad? Nag-good morning lang tao, nakayo yung gamot din eh. Hanap kalukunan, Andres. Kabisado kayo ni Bakay. Umalis ka man na talaga. Ano problema na kanyamin ni Baka dyan? Oh, Andres! May kanta kayo nang tintipang may sakit ka kabalo ni kagawad. Nakaw, nadali na ka ni Baka kagawad. Naspakay. Tagay mo ni, libre ato yun. Alam mo na, di kagbayag-bayag. Paano na? Nalaing tik-tik na ganyan nga duwa. Veterans. Isti sa bata.